Daghan kay Tambis guys. Padung ko sa office pero daghan kay Tambis sa Ilang Silingan. Manguha ko usa. Usa. Wai ko labi. Kana usa ba? Kana na usa. Kawatan Tambis. Sa una guys. Hindi until now naman may Tambis tray dito sa Jones pero wala na yung kakakat. Kaya gabuk na siya and then so hayag ko na no pero mawara na ako may kape gabot sa office. Nakakawat ni kong Tambis. Bye bye guys. Biyahe sa ko pa ng opisina. Kaya ba ko na yung comment. Baga kay kumika. Pero ituyo ko na kay Panington ko cause 40 minutes ko magbiyahe pa doon sa opisina. I live in Lapu-Lapu City and work in Cebu Business Park. That's Ayala, Cebu City. Bye-bye. Please don't forget to subscribe to my channel.